Ang ibang nanay, pag humihingi ka ng pera, "Nay, pahingi pong pera, wala na akong pera." "Eto anak, pagpasensyahan mo na to ah." Ang mga Ilocanong nanay, pag humihingi ka ng pera, "Mamang, padawat mang kwartam, awang kwarta kon." "Anak ko nam, dumawat ka mang kwartan, ana pa nagkunam kinyak, agtaktak kinak ti kwarta, umay kagabutan ti urmot ko, ta pamuila ko." Taga ibang bansa, pag nakita ka nilang may bit-bit na baby, "Oh, your baby is so cute." Ang mga Ilocano, pag nakita ka nilang may bit-bit na baby, "Ata nga me, nagsapa ka ganak-anak, gumarampingat kan tumat." Taga ibang bansa, pag nakakita ng nag-aaway na bata, "Oh kids, stop fighting." Ang mga Ilocano, pag nakakita ng nag-aaway na bata, "Nala, nakitaksunan guyab-guyaban na ka, kusikusilapan na ka pa. Kulding ang mga rajila payag na naturad ka, no shock data, dinarab ko jisungunan." Taga ibang bansa, pag nakakita ng malaking aso, "Oh, there's a dog, stay calm." Ang mga Ilocano, pag nakakita ng malaking aso, "Madi kagkut-kute, kagatom tadilam, no saan sikbabon na kadayta." Ang mga taga-ibang bansa, pag nakakita ng Chinese, "Oh friend, how are you?" Ang mga Ilocano, pag nakakita ng Chinese, "Hey kong kwaila, abo chikek, ek." Ang mga iba't ibang uri ng Ilocano, pag ginugulat, "Ma! Ay, butom dakkel." "Ba! Ay, okay butom." "Ba! Ay, okay, balay buto." "Ba! Ay, okay, sabam." "Ba! Ay, okay nam na tinagjukim." Alam nyo kakabsat, huwag nyo nang tanungin kung may jowa ako. Kasi, kung baby lang naman ang pag-uusapan, marami ako niyan. Marami akong baby. Diba? Diba? Bibi. Kita nyo? Ayan o. Bibi. Ayan, kain kayo. Diba? Taga ibang bansa, pag ginulat, "Bah! Oh, I'm shocked. Don't do that again." Ang mga Ilocano, pag ginugulat, "Bah! Ayaw kinam na tinagjukim." Taga ibang bansa, pag matagal na silang hindi nagkita, "Oh friend, I miss you. Long time no see." Ang mga Ilocano, pag matagal na silang hindi nagkita, "Uy, ukinam, nabiyag ka pa'y ngayam." Sa ibang bansa, pag nakakita ng gwapo o maganda, "Oh, you're so handsome." "Wow, you're so beautiful." Ang mga Ilocano, pag nakakita ng maganda o gwapo, "Bugwam, takanag." Ang ibang nanay, pag late kang umuwi sa bahay, "O anak, ba't ngayon ka lang? Kumain ka na ba?" Ang mga Ilocanong nanay, pag late kang umuwi sa bahay, apet at ka lang agawid, nagturturungan manan, talaman nagpasyara mo na, bagkatam amin nga bado mo, taidje kagyanan." Taga ibang bansa, no agsuyaab, "I'm sleepy. Can we sleep now?" Ang mga Ilocano, no agsuyaab, "Ay, manan, naumpay bagas." Ang ibang lalaki, pag nakakita ng maganda, "Miss, ang ganda mo naman. Anong pangalan mo?" Ang mga Ilocano,
pag nakakita ng maganda. O kinnam nagimas ka. Taga-ibang bansa, pag nakakita ng punso. Wow! Beautiful creation! Let me take a selfie. Ang mga Ilocano, pag nakakita ng punso. Kayo, dabunton dito ini. Bari-bari, dayo-dayo. Bari-bari, dayo-dayo. Kasyan na kami apo. Madikag, bati chow. Sa ibang bansa, pag may umubo. Are you okay? Here, drink some water. Ang mga Ilocano, pag may umubo. Oing kagpapicturan, nasa dagkamatayan. Taga-ibang bansa, pag may handaan. Your food is so delicious. Ang mga Ilocano, pag may handaan. Anyamot ti pansit dan, aumot kal alyana. Pati di spaghetti da, anemic. Aji sopas da, puro mat sabaw, aumot kagatas-gatas na. Ang mga Amerikano, pag may nadapa. OMG, are you okay? Ito naman, ang mga Ilocano, pag may nadapa. Nay, adilo mo nga to kakay na toy dakal. Nakabulos sa amat. Ang mga Ilocano, pag may masakit ang ulo. Pre, nagsakit ti ulo. Ikatom ta ulo mo nata na uwan saksakit mon. Ay, madingaya mon pre. Nasaksakit ngayam na uwan ulok. Taga-ibang bansa, pag masakit ang ulo nila. Ouch. Taga-ibang bansa, no nakapamimid. Oh, friend, what's happened? Are you lonely? Ang mga Ilocano, no nakapamimid. Ay na, bigbigat. Agar aramid ka man ti 500, di mo pala duwaan, tano sa ngaribo. Titilaok, sabi ng manok. Titilaok, kuna na jikawitan. Bumangon ka ditan, bumtak ti sara nuangon. Madi ka pala bumangon. Sabwagan ka tinapud nga danom. Madi ka talaga bumangon. Liman tagalan ti sangat timba nga danom. Idigos ko kinyam. Bumangon kan. Li. Bangonen. Bumangonen.